Hi guys, welcome back to my YouTube channel! So ayan guys, kagigising pa lang ni Dong Bisaya today at kumain na po tayo. And maliligo tayo after nito mga Kadong Bisaya. Tapos pupunta tayo ngayon sa ano ba tawag? Sa spa. Papa-spa tayo kasi today is my day off guys. I really need to wake up to pamper myself because lahat ng araw, 1 week, buong linggo, pagod na pagod ako. So guys, ito na yung time natin para mag-pamper, di ba? Pahinga-pahinga din minsan pag may time. So, let's get it on guys. Thank you, bye. Bye. See you mamaya. And guys, kukuha tayo ng susuotin natin. Ben, tumaob. Tumaob guys. So ayun guys, kukuha tayo na susuotin natin dito. Okay? Kasi mamaya lalabas tayo. Bumper. So, check natin. Shorts. Shorts. I think madali na lang suotin. Kasi sa loob. Maybe ito na lang siguro. Nadagtaan siya mga Kadong Bisaya. Ayan, nadagtaan siya. So, I think ito na lang susuotin ko para ano na lang yan, pinaka-design. And kuha tayo sa ano. So, pang-top. So, ngayon, ano kaya yung pang-top natin? Where is our for top? Top. I think ito na lang. Yarn. Ayan guys. Ito ko ng simple lang. So ito ang aking susuotin today. So ito yung top. At ito yung pababa. Diba? Ay brief pa pala guys. Nagalimutan ko. Wait lang. Nagalimutan ko. Ayun. Asa na ba yarn? Ayan. Kayo mga ipis kayo ha. So guys, ito na. Let's do it again. Alright. So guys, starting today talaga guys, mag-update na tayo ng mga video natin sa YouTube channel. Diba? See you mamaya guys. So ayun na nga mga Kadong Bisaya, nandito na tayo ulit sa palengke, no? Kasi naglakad tayo. Actually dapat mamimili ako niyan guys, pero nag-sightseeing muna tayo kung ano mga pwedeng bilhin at kung ano mga kailangan pa natin. So yan, lakad po ako. Ang fresh ng mga ano, no, ng mga pagkain natin na bibilhin. So mamaya may pupuntahan muna tayo. So actually, lakad muna ulit tayo. Yan, daming tao, no? So, November 1, Happy Halloween, mga Kadong Bisaya. So, lakad lang ng lakad. Actually, ano na yan eh, hapon naman na siya, mga alas 7. So, ayan mga Kadong Bisaya. So, after natin dito maglakad-lakad, kasi sa sobrang sakit ng paa ko, so sobrang layo ng lakad, it's pamper time. Nandito po tayo ngayon sa Thai Royal Spa, na kung saan magpapamassage tayo. So, ayan guys. Thank you for watching. Yes, panoorin nyo. Salamat guys. Mama, that's it for tonight.